Good morning, good morning. For today's vlog, samahan nyo ako. Ah, Pinapatambak ni mother ang kanyang property. Pinapaayos niya yung kalsada, no? So, ito yung loader natin. Sinusudsod ang mga damo-damo. Then, ito yung mga truck natin. Nagdadam na sila, no? So bali yung lupa na yan, may hinukay dating pispan sa kabilang baryo. So pinili ni Madir, tapos itinambak namin sa isang lote. Hindi na makapasok yung truck dati dyan, gawa ng umulan na nun, no? So itinambak ni Mother. Sabi ko sa kanya, pag hindi na tag-ulan, yan, ililipat natin yung lupa, no, gamit natin yung mga truck natin at loader. So sit back and relax. Thank you for watching. God bless you more.